Buhay probinsya. Simpleng buhay, buhay magsasaka. Magandang happy Sunday morning po sa ating lahat. Ayan po mga idol. Ang simpleng buhay pag galing sa palayan. Nagpahinga po ako kahapon ito. Naglaba muna ng aking mga labahin at sa aking mga anak. Ayan. Grabe mga idol. Ang laki dami nilabahan ko. Minsan kailangan sa lahat ng bagay marunong ang isang tatay. Kasi sa isang katulad kong malayo ang aking partner na nasa Riyadh, napakahirap po pag hindi ka marunong mag-adjust. Kaya mga idol, thanks God kasi binigyan tayo ni Lord ng magandang kalusugan at kalakasan sa ating buhay. Kaya ang lahat ay aking nagagampanan sa kabila ng ako yung nag-aasikaso sa aking mga anak. Ayan po. Isang linggong walang labahan mga idol, kaya ngayon ako nakapaglaba. Ayan o. Punong-puno idol ang aking mga sampayan. Na additional pa ako na other sampayan dito sa malapit sa aking babuyan at nang matuyo po lahat at maganda po ang araw ngayon mga idol. Sikat na sikat. Ayan po. Ito po yung aming munting tahanan. At meron din akong alagang mga ibon mga idol. Kaya simple. May aso, may mga alagang manok. Ayan yung aking mga manok, nag-aantay na magkain nila. Krrrr! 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 Kain muna tayo. Krrrr! Pinaalis ko po yan kasi bago ako nagpapakain ng baboy mga idol. Pinapakain ko muna yung aking mga manok para po yung aking baboy hindi nila saluhan sa pagkain. Nakasipirit po yung pagkain ko sa mga manok. Ang aking pong lumang palay. Ayan po. Krrrr! Kasi pagkatapos nila, baboy yan. Habang ako kumakain sa mga idol, baboy naman papakainin ko. Na hindi sila sumasalo doon sa ano. Krrrr! Ayan. At dito naman ako sa aking alaga. Mamaya ko na po ito papaliguan. Meron siya mga anak. Happy. Ito yung aso ng aking pangalan na si Jipoy. Napaka ano po niyan. Kawawa naman yung aking inahin. Medyo ano na siya. Madumi na at hindi pa ako nakapaligo. Ito po ang aking pagkain ay lactating. Ayan. At ito namang mga base po ang pagkain ito ay free starter po. Ito po siya mga idol. Dito kayo tali, kain. Ayan po sila. Ayan. Malapit na sila sa kanilang pagkain. Mga sisi ko kasi makulit. Kailangan bantayan. Kasi hindi bantayan na lahat sila dyan. Ayan po mga idol. Ayan po ang aking simpleng bahay. Simpleng bahay, simpleng buhay. Buhay probinsya. Ayan, punong-puno na sinampay mga idol. Good morning again and happy Sunday morning to all of
followers and viewers ko. Thank you so much. Thank you for watching sa aking video.